paano maglagay ng sound effect sa ating video. Ang tutorial na ito ay para lang ito sa mga hindi pa alam kung paano maglagay ng sound effect sa ating video. Mga guys, dito na tayo sa aking cellphone. Ang gagamitin ko mga guys ay CapCut apps. Kung wala pa kayong CapCut apps mga guys, mag-download kayo nito mga guys. I-open natin mga guys ang CapCut apps. Pindutin ang new project para mapunta tayo sa ating gallery guys. Halimbawa itong video na ito guys, ang aking lagyan ng sound effect. Pindutin ang add one. Ayan na mga guys, i-try nating i-play mga guys. Pagkatawa na lang. Yan mga guys, may sound siya mga guys. Para tanggalin natin ang sound mga guys, kasi maglagay tayo ng sound effects, pindutin natin itong mute mga guys. Itong maliit na speaker logo. Ayan mga guys, maglagay na tayo ng sound effects mga guys. Pindutin natin ang audio. Pindutin ang sound effect. Ayan mga guys, loading siya mga guys, mahina ang signal mga guys. Ayan, dito tayo mga guys mamili kung alin ang gusto nating sound effect na ilagay mga guys. Halimbawa ito yung ilagay ko mga guys. Pindutin lang natin yan guys, yung parang may plus sign mga guys. Ayan mga guys, hanggang sa dulo yan mga guys. Lumagpas siya mga guys, putulin lang natin ito mga guys. Balik tayo sa unahan mga guys. I-try nating i-play mga guys. Ayan na siya mga guys, may sound effects na mga guys. Pagkatapos mga guys, kung reels ang video mo mga guys, pindutin mo lang itong mga guys, itong aspect ratio. Pagkatapos nga mga guys, pindutin itong 9:16. Pindutin itong check sa ibaba mga guys. Ayan mga guys, okay na siya mga guys. Pwede na natin siyang i-export mga guys. Pindutin natin ang done. Ayan mga guys, punta tayo sa ating gallery mga guys. Tingnan natin ang ating video na nilagyan ng sound effect. Ito yun mga guys, i-try nating i-play mga guys. Ayan mga guys, ganyan lang kadali maglagay ng sound effect sa ating mga video. Sana may natutunan kayo mga guys. Good luck sa inyo mga guys. Bye bye. Thank you.